Nagkita ngayon. Ha? O dyan sa ita ngayon. Malayo pa, mamaya. Ayan o. May pata ba? Kanya pa kayo. Nakakakayo pa. Guys, tira na. Tira na. Guys, tira. Ah, Pastay, agad! Kita mo, dito siya. Ayan, dito yan. Sima sa akin. Na? Sana yan ako ha. Na, pinakuha nga ako. Matik ang kukulinig. Pataguligit ka eh. Kurit ang kularis. Alam mo, taguligit. Kurit ang kularis. Yun, laki mo, laki mo. Guys, ang laki. Uy! Parang gusto ako na eh. Uy! Parang gusto mo, ay, hindi ko na. Uy! Ay, magpapatagal. Ay, bukan ka na. Ah! Woo! Sayang! Unang nyamon! Sige, pagyanyan niya na kami ko eh. Ha? Kalisan. Iyo. Pagod na nita. Hinaban niya kasi niya. Ay, mga nanya. Woo! Tagol na. Mga nanya pa niya. Woo!
Marquez. Batanglone. John Yuriki. Sila malapit niya ako, Kenny, oh.